Sharan! Oh, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to my YouTube channel. So, ito mo yung padaba. Padaba ni ninyo na nagsasabing babot. Maray, masarap. Ilang lingkod, padaba ninyo. So, mga padaba, kapadaba, kabicolano, ang pag-uusapan natin ngayon ay yung tatlong influencer sa social media. Kilala nyo? Alam kong kilala nyo to. So, yung tatlo na to, kilala. Palagi silang nai-issue. Pero bihira yung isa kasi yung dalawa lang talaga. Kilala nyo. Ito yung nagsabi na isang daw siyang part sa LGBTQ ayun po. So, isang daw po siya sa mga part ng LGBT. So, yun. Yung isa naman, kilala talaga siyang influencer dahil sa kanyang mga comedy pinaggagawa, katatawanan, yun. At yung isa naman, kilala siya sa probinsya. So, mga padaba, ito na sila. Papakilala ko ang ating pag-uusapan sa tatlong influencer. So, mabigyan lang ako para magayon pagmation. Kaya, yung pag-estriyanta mga padaba. So, bago po ang lahat, binabati ko muna mga taga Sorsogon, Albay, Legazpi, Matnog, Pilar, Donsol, Bulan, and Kasiguran, yung mga tropa trips ko dyan, mga kapadaba, Diyos mio, Maria, Garapon, pinagsasabi niyo padaba ninyo, nabubulol. So, kaya, ang pag-erstriyanta mo yan, so, tulo na influencer. Papangalanan natin. Ito ay si Charan Aura. Yan po, si Miss Aura. Kilalang siya sa probinsyano. And, wala tayong sound effect. Ako na lang. Kilala nyo. Boknoy Glamour. Yan, dati siya nang issue about dun kay Manong tricycle driver na sabing minaliit daw niya. Wala tayong pakialam, bahala na sila doon. Basta ito. And pangatlo, si kilala niyo yan. Dating pangit na bumwapo. Joke lang. Totoo naman. Ito si Marlo Sanderford. Diba? So, mga padaba ngayon, pag-usapan natin yung pinaggagawa nung tatlo. So, si Boknoy Glamour, nagkaroon ng issue dahil sa lumabag daw sa protocol kung saan bawal tanggalin yung face mask, hindi nag-face mask. 20 seconds tinanggalin yung face mask. Sabihin na natin 20 seconds tinanggalin yung face mask, pero di natin alam yung virus kung sa 20 seconds ba pwede siya mahawa di ba? Kahit yung 5 seconds pwede may posibilidad na pwede magkaroon ng virus yung isang tao kasi mabilis na nga ng virus ngayon. So alam na natin. So yung nakikita yung picture na yan, naglalakad si Boknoy Glamour sa kalsadang walang face mask kasama yung kanyang tropa. So napansin ni Miss Aura. Ito, papakita ko sa inyo yung comment ni Miss Aura. Ting. Diba? Comment ni Miss Aura kay Boknoy. So, ang ginawa naman ni Boknoy Glamour, di nakatiis. Ayun. Nag-comment din siya para kay Miss Aura. Diba? Yun. Nagkasagutan sila sa Twitter. Kaya naman, ngayon nakialam si Pogi. Pogi.
Pogi. Nagkalang si Thunderport at kumampi kay Glamour. So, pinagtulungan nila si Miss Aura. Pinagtulungan ng dalawang influencer daw. Pinagtulungan ni Thunderport at ni Glamour. So, nagkainitan sila sa Twitter. Yung mga tweet ng bawat isa is tama. Pinatamaan ni Glamour si Aura. Tinamaan na naman si Aura kay Glamour. Sinabayan ni Thunderport. Ang resulta, tatlo silang kakainitan sa Twitter. So, tatlo. So, sanip na paghangaan yung wala ako sa kinakampihan, wala man ako sa posisyon nila kasi kilala sila, tayo bago lang tayong vlogger. Wala naman ako sa posisyon nila na mag-comment. Pero sa akin naman, wala nang posible mag-comment basta naayon. So, tama naman tayo sinabi ng basta yun na yun. Yun na, tama na yun. Naman sinabi ng mga nakararami na si Poknoy Glamour ay hindi sumunod sa artiklong ito. Dapat sumunod si Poknoy Glamour sa artiklong ito para yung batas, masunod niya to. Diba? Kaya naman mga kapadaba, Diyos mio, Maria Garapon, mga nangyayari sa mundo ngayon. Kaya, pag mati, magsunod para saka rahayan kan sa tuyang banwaan. Kaya naman, padaba, support nyo ang video ko para walang gulo. So ito na mga padaba, babay na muna. Ini ang inyong padaba na nagsasabi, mabuot, maray, masiram yung lingkod, padaba ninyo. So bago po lahat, shoutout po muna tayo. Shoutout po tayo sa mga new subscriber ko. Shoutout po sa katrabaho ko, sa mga katrabaho ko. And shoutout po sa kay Ann Mayores, sa akin City, Gemma, kay Gemma QA, and kay Kosa, shoutout sa iyo. And sa mga, pasensya pala dun sa mga naghahanap nag-aantay pala ng aking live. So, kay Jerwin, so sorry, alam ko nag-aantay kayo ng mga live ko. So, magla-live tayo sa Facebook pero hindi pa ngayon kasi walang budget. Sponsor. So, mag-antay muna kayo sa mga padaba. Sana maging okay yung itong YouTube channel natin. So, and pinagpaplanuhan ko pag mayroong magandang nangyari, tutulong tayo sa may hirap. So, yun talagang gusto ko, tumulong para dakul ang blessing. Kaya, kayo mga oragon, para ko. So, ito na, babay na muna. Bye-bye!